Alam po ninyo, kabayan, sa pananakahan, maaaring kumita ng maayos ang maraming Pilipino kung pag-uukulan lamang ng pansin at kakayahan ang nasabing sektor. Nasabi na nating ang lahat ng maunlad na bansa sa buong daigdig ay nagsimula sa pananakahan at pangisdaan. Sa pananakahan, nagbubuhat ang hilaw na sangkap o raw materials na gamit naman sa industrialization o pagiging moderno na isang bansa. Kahit na ang banal na kasulatan ay nagbigay ng maraming kaalaman ukol sa pananakahan. Sa una at lumang tipan ay naroroon ang lahat ng ukol sa pananakahan na naihain sa tao upang ito ay magamit sa kabuhayan. Kung kaya't ang dapat na manguna din sa mga programa ng bansa ay ukol sa produksyon ng pagkain, susunod na lamang ang iba pang programa at mga pangangailangan. Kung sapat ang pagkain at hilaw na sangkap, magiging maayos ang kabuhayan ng isang bansa tulad ng Pilipinas. Sa ating alamin, kabayan, payak o simple lamang ang marami nating kaalamang handog. Subalit mahalaga para sa lahat, sa pagtatanim, paghahayupan, pag-aalaga ng mga isda at ang pagbuo ng maraming hanap buhay. Kung kaya't lahat ng ating mga naipakikita sa ating alamin ay napakahalaga, simple lamang o mataas na kaisipan. Sa paghahalaman, kabayan, hayaan po nating maging bahagi pa rin ng ating pagpapakitang gawa ang hiling ng maraming nais na maghalaman, lalo na ang mga kabataan. Propagation o pagpaparami ng mga punong prutas, kabayan. Maguro, ano pa rin ito? Marcotting, no? Marcotto. Sa ornamental plants, ano? Mm-hmm. Pero nakita ko, bakit dahon ang gagamitin? Para mas madali sa paggawa. Bakit po? Anong kinadali? Ang kaibahan nito, gaganon lang yun. Uh-huh. Madali yun. Elmos. Memos. Ito lang, tingting lang ang ginagamit. Tingting lang? Okay na yung tingting. Pagkatapos, ito na, ilalagay na itong gusok. Lalagay, susuk, lalagay na ng moss. Lalagay na ng moss. Ayun, ayan, kaya napadali. Namadali yun. Tapos mabubulok na yun. Tsaka, umulan man, lagi siyang basa. Ah, ganyan lang, nakasahod? Oo, ganyan lang. Ang galing na. Saan nyo natutunan niya, Mangoro? Na-experience lang ako yun. At dire-diretso na siya? Oo, dire-diretso na ako yun. Mas gusto ko yata ito, no, ha? Kahit na ano. Mas madali ito. May sa mga punong kahoy, pwede rin ito? Pwede rin. Sa mga fruit trees? Mm-hmm. Ganyan na lang gagawin ko. Pwede nga yun. Okay. One inch pagkatapos, lalagyan ng kahoy, wala kang plastic na bibili, hindi ka gagastos, lalagyan mo na lang ng mga sanga. Pagkatapos, anong dahon to? Dahon ng ano, yung kahit istarapol, pwede yun. Pwede na. Ayun, masak malapad. Okay, yung Bangkok Santol, pwede. Pwede yun. Okay, sabahin. Sana, kabayan, marami ang mahikayat sa pagpasok sa pananakahan at mga kaakibat na sektor upang mapabilis ang paglago ng ating kabuhayan. Dito'y kailangan ng gabay, ng pamahalaan at ng mga dalubhasa upang magkaroon ng katuparan ang lahat ng ito, kabayan. Kabayan, ang lahat ng ating mga pinag-usapan mula sa palatuntunan, ating alamin. The Filipino local flavor never ceases to amaze one's taste. It brings you home to the good old times. Kajeri's Farm Products, available at selected leading supermarkets and dealers. Kabayan, talagang hindi matatawaran ang bisang taglay ng Feed Pro. Pwede nating ipakain sa ating mga baboy na iwas sa maraming kemikal. Manipis ang taba, mabuti sa mga may edad na, lalo na sa mga bata. Si noon, pinahihinto yung kulungan namin. Pero nung nagpalit kami ng Feed Pro, wala nang pumupuntang nagpapahinto. Dahilan kung bakit lalong dumarami ang gumagamit ng Feed Pro.
Sa Feed Bro Kabayan, makatitiyak kayong lalaking malusog ang inyong mga alaga. Ang Feed Bro ay walang halong anumang kemikal, hormones at antibiotiko. Lahat ng sangkap ay tungo sa likas na pagpapalaki ng inyong alagang baboy. Likas din ang paraang gamit, BIGS, Profitable Innovative Growing System. Bawas gastos, bawas trabaho at halos walang masamang amoy. Kaya kabayan, pumaris na sa mga gumagamit ng Feed Bro. Lahat sila ay nasisiyahan. Mag-Feed Bro na, kabayan! Mamaya kabayan, babalikan po natin ang ilang hiling na kaalaman sa pag-aalaga ng mga matataas na uri ng baboy pagkalipas lamang ng ilang paalala. Craving for some ice cream? Is it Rocky Road or cookies and cream? How about mango and coffee latte? Learn your favorite ice cream flavors. Join the French-style ice cream making by GSK Gabayan sa Kabuhayan. Para mag-enroll saan man sa aming mga seminars, tumawag sa Gabayan sa Kabuhayan hotline 825-6564 or 825-7454 o mag-text sa 0917-315-1654 or 0908-869-9657. Po ninyo kabayan, sa ngayon marami na sa ating mga kababayang nais na pumasok sa pag-aalaga ng baboy dahilan sa iba't ibang mga maayos na paraan ng pag-aalaga na hindi makapagbibigay ng problema sa ating kapaligiran at sa mga nag-aalaga. Pati na ang mga pakain ay angkop na rin sa magandang paglaki ng ating mga alagain. Tuklas na rin ng mga dalubhasa ang ilang halamang maaaring makatulong sa pagpapalaki ng ating mga alagain. Sa kabilang dako, patuloy naman ang pagtuklas ng mga dalubhasa sa kung anong uri ng baboy ang dapat na alagaan. At ito ay pinapayo sa pamamagitan ng ating palatuntunan. Para sa magpapaproduce, magpuproduce yan ng mga biik, manageable ba yung 5 para sa isang mag-aalaga for a start? Oh, for a start. Oh, kayang-kaya, madali yun. Ang importante, talagang total devotion dun sa baboy. At ang pinakamaganda dyan, yung dapat hindi tayo nagmamadali magpadami. Kunyari, kapareho nung sinasabi mo kanina, hindi pa alam kung ano gagawin, eh bago siya bumili ng breeders, mag-attend muna siya ng mga seminars sa ating alamin. Tapos yung magbasa siya ng libro o magtanong-tanong siya doon sa mga ibang nag-aalaga na ng baboy. Kasi hindi ka pwedeng tumalon dyan ng biglaan, eh malaking investment. Ngayon, pag ilagaan mo naman yung investment mo, maganda ang balik sa'yo. Pagka nagmadali ka naman, eh kawawa ka naman. What would be the most advisable system, artificial insemination or magpapakasta sa mga barako na kagaya niyo, may mga bulog kayo, no? May mga barako kayo. Ano pa sa tingin mo sa industriya natin, lalo-lalo na sa mga maliliit pa, yung nagsusimula at saka yung maliit pa rin yung mga herd nila, anong maire-recommend? Well, ang nauuso nga ngayon, since nagiging moderno na tayo, artificial insemination ang pinipreach ng karamihan. Ano? Pero let's say for beginners na hindi pa masyadong hasa sa pag-aalaga ng baboy, the safest way is meron kang mga inahin, meron ka sariling barakong ginagamit. Kasi pag nag-artificial insemination ka, medyo mataas na yung angkat ng ano nun eh, ng technology nun eh. Kaya pwede kang pumalya, pwede kang maging successful. Ngayon, kung natural breeding ang gagamitin mo, tapos konti lang na inahin mo, wala ka masyado magiging problema. Ngayon, as you go along, let's say tumatagal ka sa negosyo, nakakabisa mo yung baboy, then that's the time na you go one step further, mag-artificial insemination ka. Pagka yung artificial insemination mo, natututukan mo nung gusto, pagka yung oras na kinolekta mo yung similya, in-evaluate mo yung similya ng barako, tapos tama yung diluent na ginamit mo, tapos yung inahin mo, ready-ready na, yung nag-ovulate na, pag lahat yung tama,
mas maganda pa kaysa sa natural breeding. Yung offspring, kung ano yung tatay na ginamit mo, tsaka nanay na, ano, yun na rin ang labas nun. Ibig sabihin, nakukuha sa dami yan? Marami? Oo, madami. Oo, medyo mas maganda liter size kung tama lahat ang ginagawa mo. Ngayon pa lamang, kabayan, marami nang kumikita sa pag-aalaga ng baboy at sa mga kaugnay na hanap buhay ng nasabing industriya. Nasabi ngang hinding-hindi mawawala sa hapagkainan ng mga Pilipino ang karne ng baboy. Kung kaya't ito ay bahagi ng ating mga pagpapakitang gawa. Dagdag kaalaman, kabayan, mula sa palatuntunan, ating alamin. The Filipino local flavor never ceases to amaze one's taste. It brings you home to the good old times. Kajeri's Farm Products, available at selected leading supermarkets and dealers. Kabayan, talagang hindi matatawaran ang bisang taglay ng Feed Pro. Pwede nating ipakain sa ating mga baboy na iwas sa maraming kemikal. Manipis ang taba, mabuti sa mga may edad na, lalo na sa mga bata. Si noon, pinahihinto yung kulungan namin. Pero nung nagpalit kami ng Feed Pro, wala nang pumupuntang nagpapahinto. Dahilan kung bakit lalong dumarami ang gumagamit ng Feed Pro. Sa Feed Pro, kabayan, makatitiyak kayong lalaking malusog ang inyong mga alaga. Ang Feed Pro ay walang halong anumang kemikal, hormones at antibiotiko. Lahat ng sangkap ay tungo sa likas na pagpapalaki ng inyong alagang baboy. Likas din ang paraang gamit, PIGS, Profitable Innovative Growing System. Bawas gastos, bawas trabaho at halos walang masamang amoy. Kaya kabayan, pumaris na sa mga gumagamit ng Feed Pro. Lahat sila'y nasisiyahan. Mag-Feed Pro na, kabayan! Ang isusunod po natin, kabayan, mga kaalaman sa mga live-viewed seminar ng GSK sa ating palatuntunan. Gabayan sa kabuhayan pagkalipas lamang ng ilang paalala. Craving for some ice cream? Is it Rocky Road or cookies and cream? How about mango and coffee latte? Learn your favorite ice cream flavors. Join the French-style ice cream making by GSK, Gabayan sa Kabuhayan. Para mag-enroll saan man sa aming mga seminars, tumawag sa Gabayan sa Kabuhayan hotline 825-6564 or 825-7454 o mag-text sa 0917-315-1654 or 0908-869-9657. Bueno, kabayan, hayaan po ninyong mapagbigyan po natin ang ilang kahilingan ng mga nanonood ng ating alamin sa telebisyon at sa YouTube ukol sa mga seminar na naisasagawa ng ating programa. Panoorin at pakinggan, kabayan. Okay. Preparation. Tingnan ninyo to. Sa primero, magkakaroon tayo ng boiling water, no? Pagkatapos, cassava flour, extraction ng coconut milk, merong second extraction, merong first extraction. Sa actual po nating paggawa, mag-uumpisa po tayo dito sa kanan. O, ano yon? First extraction. Coconut, gagatain po natin, no?
eto na, oh. Dilagyan mo ng 3 cups water, pigain mo. Oh, pagkapiga mo, salain mo. Oh, pagkasala, hiwalay mo yan. I-set aside mo dito. Oh, nasa bowl. Oh, susunod, yung pangalawang gata, nagata mo na eh. May sapal pa. Kunin mo yung sapal. Pagkatapos, lagyan mo ng tubig. Oh, pagkatapos, pag napiga na, hindi nasa isang bowl na gayon. Na-filter nyo na yon. Lalagyan nyo ngayon ng powder milk. Oh, pagkatapos, lalagyan nyo ng yung apat na itlog. Pagsamahin ninyo ngayon doon sa gatas. Pagkatapos, sasalain uli. O iset aside uli yung bowl dyan. And then, dalawang bowl na nandyan. First extraction, na meron lang 3 cups water. Tapos, may second extraction ka, na nilagyan mo ng gatas, tinunawan mo ng gatas, ng powder milk, at saka, nilagyan mo ng binating itlog. Ayan. O, di nandyan na yung dalawang bowl. Na-set aside na. O, kumuha ka ngayon ng cassava flour. Lalagyan mo siya ng 2 cups water. Ayan. Tapos, hahaluin mo siya ng hahaluin. Tapos, ipipilter mo. O, isama mo rin dyan. E, di, tatlo na yan. Una, first extraction na may tubig. Second extraction na may gatas at may itlog. Tapos, cassava flour na merong 2 cups na tubig. Alam po ninyo, kabayan, marami pang livelihood seminar na maaaring ihandog ang GSK sa ating alamin. Kahit na yung mga kababayan natin sa iba't ibang lalawigan o kaya'y mga tanggapang pribado at publiko ay pwedeng mabigyan ng pagkakataong maging bahagi ng ating mga livelihood seminar na naisasagawa. Magpadala lamang po kayo, kabayan, ng kahilingan at pag-uukulan po natin ng panahon ng mga ito. Gabayan sa kabuhayan ng palatuntunan, ating alamin. Antabay po kayo, kabayan, sa ating extension service na kung saan ay napag-uusapan ang ukol sa maayos na paraan ng pag-aalaga ng baboy, maliitan man o malakihang paraan. Mamayang kaunti, kabayan, pagkalipas lamang ng ating alamin advertisers directory. Fast times need fast solutions. That's where Infotex comes in. Announcements in schools and universities. I get to know kung may pasok o wala. For fast delivery. Mabilis namin itatrack ang mga packages. Via text for nationwide safety and security. Mabilis namin ako ang command mula sa central base. Infotex cares for your health. We get outbreak information and vaccines via text. Everything in a click. Caring solutions by Infotext. Kabayan, talagang hindi matatawaran ang bisang taglay ng Feed Pro. Na pwede nating ipakain sa ating mga baboy na iwas sa maraming kemikal. Manipis ang taba, mabuti sa mga may edad na, lalo na sa mga bata. Si noon, pinahihinto yung kulungan namin. Pero nung nagpalit kami ng Feed Pro, wala nang pumupuntang nagpapahinto. Dahilan kung bakit lalong dumarami ang gumagamit ng Feed Pro. Sa Feed Pro, kabayan, makatitiyak kayong lalaking malusog ang inyong mga alaga
Ang FeedPro ay walang halong anumang kemikal, hormones at antibiotiko. Lahat ng sangkap ay tungo sa likas na pagpapalaki ng inyong alagang baboy. Likas din ang paraang gamit, BIGS, Profitable Innovative Growing System. Bawas gastos, bawas trabaho at halos walang masamang amoy. Kaya kabayan, pumaris na sa mga gumagamit ng FeedPro. Lahat sila'y nasisiyahan. Mag-FeedPro na, kabayan! Craving for some ice cream? Is it Rocky Road or cookies and cream? How about mango and coffee latte? Learn your favorite ice cream flavors. Join the French-style ice cream making by GSK Gabayan sa Kabuhayan. Para mag-enroll saan man sa aming mga seminars, tumawag sa Gabayan sa Kabuhayan hotline 825-6564 or 825-7454 o mag-text sa 0917-315-1654 or 0908-869-9657. Kabayan, itong mga nakalipas na araw na isagawa ng ating alamin at FeedPro ang isang pulong-pulong pangkabuhayan na kung saan ay tinalakay ang maraming katanungan at kahilingan ng mga nag-aalaga ng baboy at nanonood ng ating programa. Ang ilang paksa at katanungan ay pinagukulan ng panahon sa nasabing pulong-pulong at nasagot naman ng mga dalubhasa ng FeedPro at ng ating alamin. Ilang kilo ang binibigay dapat sa mga grower every day? Pagka-grower na, kasi iba-iba, alam nyo kasi sa feeds, apat po, di po ba ang ini-introduce sa market? May pre-starter, starter, grower, finisher. Sa programa sa FeedPro kasi dito, almost half kilo sa pre-starter. Tapos 1 kilo sa pre-starter. Tapos 1.8 kilo sa grower. Tapos dito, nasa mga 3-something sa finisher. Kasi madalang naking gumamit ng finisher. Eh. Grower lang, binibenta na nila dahil maganda raw ang resulta. So, ganun po yung pagbibigay natin ng distribution ng ration doon sa feeds. Sabi mo, kaya nagiging isang pasty, maraming protina. Kasi sa pagpapakain ninyo, sabi mo, sa grower, ilang kilo? Sa grower, 1.8. 1.8 araw-araw. Sa akin ho, hindi, ad-lib. Alam nyo ad-lib? Alam nyo ad-lib? Ad-libitum. Meron akong feeder doon. Nilalagyan ko ng kalahating sako yung feeder. Oras-oras, minuminuto, kain sila ng kain. Yung pala ang problema. Napasobra, no? Ng protina. So ngayon, isang bagay ang ginawa ko, Manjun. Kasi sabi mo, pag nilagyan ng darak, mababawasan ang sustansya. Ginawa ko, pumunta ako rin sa inahin ko at saka yung barako. Tinignan ko, sabi ko doon sa kasama ko, tignan mo nga kung ano itsura ng dumi ng inahin. Sir, sabi niya, matigas. Gas matiba? O matigas, sir. Matigas. Maganda. So ang gawin natin, haluan natin ng sow vantage yung grower. Hinaluan ko. Tigas na siya. Oh, ano na. Hindi nga yun talagang hindi hirap na hirap siya. Di ba? Hindi. Maganda. Maganda po ang kanyang pagdumi. Ang aking palang solusyon ay FeedPro pa rin. Yung sow vantage, hinalo ko sa grower. Hindi naman marami. Pero gumanda po ang dumi. At yung baboy ko, hanggang ngayon, kumakanta pa. Maganda po yung pinayo niya at sa palagay ko matutuwa yung taong nag-text sa akin, si Mr. Cortez, si Mr. Manalang, at saka yung si Maribel, ano? Maribel Reyes. Yun ang mga problema nila. Mm-hmm.
kabayan, bukod po sa mga tanong at kahilingan ukol sa pag-aalaga ng baboy, ang iba pang paksang makatutulong sa inyong proyekto ay napag-uusapan sa ating alamin dito po sa ating extension service. At bahagi din po ang mga pagpapakitang gawa sa ating hog raising seminar ng GSK sa ating livelihood center sa Paranaque. Extension Service Kabayan, hatid sa inyo bilang paglilingkod bayan ng Feed Pro. The Filipino local flavor never ceases to amaze one's taste. It brings you home to the good old times. Kajeri's Farm Products, available at selected leading supermarkets and dealers. Kabayan, talagang hindi matatawaran ang bisang taglay ng Feed Pro. Pwede nating ipakain sa ating mga baboy na iwas sa maraming kemikal. Manipis ang taba, mabuti sa mga may edad na, lalo na sa mga bata. Si noon, pinahihinto yung kulungan namin. Pero nung nagpalit kami ng Feed Pro, wala nang pumupuntang nagpapahinto. Dahilan kung bakit lalong dumarami ang gumagamit ng Feed Pro. Sa Feed Pro Kabayan, makatitiyak kayong lalaking malusog ang inyong mga alaga. Ang Feed Pro ay walang halong anumang kemikal, hormones at antibiotiko. Lahat ng sangkap ay tungo sa likas na pagpapalaki ng inyong alagang baboy. Likas din ang paraang gamit, PIGS, Profitable Innovative Growing System. Bawas gastos, bawas trabaho, at halos walang masamang amoy. Kaya kabayan, pumaris na sa mga gumagamit ng Feed Pro. Lahat sila'y nasisiyahan. Mag-Feed Pro na, kabayan! Kabayan, sa ating palatuntunan, pag-uusapan po natin ang buting bigay ng mga halamang tulad ng kawayan o bamboo, isang uri ng pananim na itinataguyod at binibigyang suporta ng PCARD, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Research and Development, pagkalipas lamang ng ilang paalala. Craving for some ice cream? Is it Rocky Road or cookies and cream? How about mango and coffee latte? Learn your favorite ice cream flavors. Join the French-style ice cream making by GSK Gabayan sa Kabuhayan. Para mag-enroll saan man sa aming mga seminars, tumawag sa Gabayan sa Kabuhayan hotline 825-6564 or 825-7454 o mag-text sa 0917-315-1654 or 0908-869-9657. Kabayan ng halamang ito ay ang kawayan, bamboo. Ang nasabing halaman ay bahagi ng isang programang pinangangasiwaan ng PCARD. Tinawag nilang Community-Based Science and Technology Farm on Improving Production of Quality Bamboo Poles in Ilocos Norte. Ang nasabing programa ay naisagawa sa Ilocos Norte sa dahilang ang isang produktong pinag-uukulan ng panahon at kakayahan sa Region 1 ay ang kawayan. Ito ay base sa ibinibigay na kahalagahan ng mga taga roon sa kawayan. Dahilan upang maging isang pangunahing produktong pamalit sa kahoy ang nasabing puno. Ayon sa ulat kabayan, marami ng gamit ang kawayan sa konstruksyon, muebles sa mga tahanan, handicraft, sa produksyon ng pagkain at pagluluto. At katuwang din ito sa paglalagay sa ayos ng ating kapaligiran,
Kung kaya't ang kawayan ay isa sa mga pangunahing proyektong pinag-uukulan ng pansin at panahon ng mga dalubhasa sa Picard upang anilay makatulong sa pagunlad ng ating kabuhayan. Marami po kami ginagawa tungkol sa kawayan. Meron po kami mga research and development projects, especially po sa production of quality planting materials. And then yung po mga existing plantation natin, meron din po tayong mga technologies na ginagamit to rehabilitate o pagyamanin pa po lalo ang magandang pagsulpot ng mga shoots ng bamboo. Kasi po, napaka-importante ito para maging productive and sustainable ang supply ng raw materials natin, which is bamboo. Pero bakit may binigyan nyo ng pansin ang kawayan sa kasalukuyan? Kasi po nakikita namin na maganda po ang mga tubo ng kawayan dito sa atin at natural po siya na makikita saan mang lugar. So dahil po ngayon lalo na mahirap ang mga puno na hindi na po, kakaunti na ang punong nagagamit natin, maganda po itong substitute para sa puno. Kasi lahat po na nagagawa sa puno ay maaari din natin gawin sa kawayan. Okay. Dahil sa iba't ibang produktong napuproduce natin sa kawayan. Like for example, we can have din po yung mga cabinets na mga sahig, mga ano, walls, pambahay, construction materials, household items. You can do anything with bamboo po pag gagamitin nyo ito. Pero kung mababalikan natin ang pinagsimulan nito sa inyong pagsasaliksik, ano, ito ba sumumpong na lamang sa inyong isipan o nakita ninyo ang kahalagahan nito? May mga nag-suggest pa sa inyo na ito ay pag-ukulan ninyo ng panahon at pansin dyan po sa Picard? Actually po, matagal na po namin nakikita talaga ang potential ng bamboo. And then dahil nga po, it used to be yung less used species po, na ng Picard na aba maganda ang potential na magagawa mo dito, marami tayong pwedeng gawin na madidevelop pa na mga added value products out of bamboo. Kasi po sa dati, ang bamboo, kala natin basta poor man's timber lang siya na tutubo-tubo lang dyan, pang bakod-bakod lang. Pero later on, na-realize po natin na sa tamang pananaliksik o research and development tungkol sa bamboo, makikita natin na importante talaga siya at maraming magagawa. Hindi lang pang bakod o yung mga ordinaryong pang, ano, panggamit ng bamboo. How long did it take you to really go into this kind of research? Kung ang pag-uusapan natin ay ang kahalagahan ng kawayan. Actually, nag-start na po kami ng late 80s sa bamboo. Pero yun po, yung mga basic research lang, yung kung ano yung mga species na pwede nating magamit, kung anong strength properties niya, yung mga evaluation properties po ng bamboo, yun lang po muna. Pero as the years go by, nakita po namin na marami pang mapapag-aralan sa bamboo. Like ngayon po, dahil po nakita namin na maganda talaga ang potential ng bamboo, we thought of going into massive quality production ng planting materials niya. Kasi very important po na magkaroon tayo ng pagkukuhanan natin ng kawayan. Kaya po ang Picard, nag-concentrate po muna siya sa production of quality planting materials. And then, little by little din po, inuumpisahan na din namin yung ibang aspect ng bamboo. Like, nag-umpisa na din po sa engineered bamboo, yung pong paggawa ng pagdidikit-dikit ng mga kawayan para maging tabla, na parang tabla, o kaya po magamit sa iba pang parte ng bahay. Halimbawa po, pwede siyang walling, yung mga roofing, ganon. So, ayun po. Sa ibang bansa, ginagamit na ito ng malawakan, ano? At nakita ng ating alamin na napakalaki ng papel na ginagampanan ng kawayan sa kabuhayan ng mga tao roon. Dito sa Pilipinas, nakikita po ba ninyo ang future nito na makatutulung talaga sa ating kabuhayan? Ay, opo. Kasi po, ever since naman po, talagang nakakatulong na ang kawayan. Pero lalo, ngayon, lalo po na pag-igting. Kasi nakikita natin na hindi lang simpleng bahay kubo ang magagawa natin sa kawayan. Ngayon, nagagamit na natin siya sa iba't ibang high potential products. Pwede na din po natin siyang gamitin na paggawa ng charcoal na hindi po ordinary yung charcoal. Yun po yung charcoal na, na pwede natin i-import sa ibang bansa at magamit nila na component po ng ibang produkto nila. Like, it can be used yung sa pagbaba po ng mga blood pressure, pagpapa, yung pong charcoal na mapuproduce mo out of bamboo, yun po yung
tinatawag na activated charcoal. And then pwede din po siyang gamitin ngayon sa yun nga pong engineered bamboo. Kasi sa engineered bamboo, makakapag-produce kayo ng high value products like yung mga walling, ceilings, mga chairs, tabletops. Marami pong magagawa na akala natin noon pang mahihirap lang, pero mas high-end na din po yung produkto na magagawa natin. Yun po eh, kung sana magkakaisa tayong lahat na magtulong-tulong ang lahat na nakakaalam sa bamboo at pagsanibin yung kanilang kaalaman tungkol sa bamboo na makagawa ng isang magandang programa para sa ikauunlad ng kawayan. Sa trabaho ng Picard, you're supposed to be concentrating on research and development. Ang promotion, siyempre part ng development yan, ano? Ito ba nakikita ninyo na kapag pinagukulan nyo ng panahon talaga ay tatanggapin ng marami nating mga kababayan yung mga ginagawa ninyong mga produkto out of bamboo? Ay, opo. Tanggap na tanggap po yan. In fact, marami na po nagtatanong sa amin kung saan makakakuha o paano po makakagawa ng mga yan. Nagkataon lang po talaga na hindi pa po tayo ready talaga na sabihin sa kanila kung saan makakakuha ng mga ganong produkto. Pero kung sa pag-uusapan po, kung tanggap ito ng tao, tanggap na tanggap po at gustong gusto po nila na magkaroon ng item na yun ng bamboo. Kung magkakaroon lang po sila ng chance at saka maibibigay natin ng abot kaya yung presyo na sa pagpuproduce nitong bamboo na ito. Okay, research. Research and development ang pinaka-sentro punto ng Picard. Okay. Ano? At meron kayong pinalalabas sa mga magazine, Philippine Recommend Series. Ano? Ito pa, parte na ng ganyan ginagawa ninyo. Opo, lagi po yun. Lalo na po kung may mga bago kami information tungkol sa mga technologies regarding bamboo, agad-agad po namin ina-update yung aming Philippine Recommends for Bamboo. Actually po, nakatatlong beses na po tayong i-update yung, yung PR ng Bamboo, Philippine Recommends. And meron din po kami ibang publication tungkol sa bamboo na ginagawa din po ng Picard, yung pong mga publication na yon, yung po yung results ng mga researches na kinundak ng iba't ibang member agencies po ng Picard. So lahat po yon para sa ikauunlad ng bamboo. Kaya po para po ma-disseminate o maibahagi sa iba't ibang klase ng tao, yun po ay ginagawa namin publications para po mas marami ang makaalam doon. Okay, aside from this, siyempre kailangan ninyo ang tulong ng iba't ibang mga ahensya, ano? Out and within Picard. Sa ngayon, sino ang mga katambal ninyo? Ngayon po ang katambal namin ang DENR po, ang ERDB under po ng DENR, FPRDI, yung pong CITC which used to be yung NACIDA po. And then yung pong mga farmers and communities po na bamboo rich areas. Like for example in sa Iloilo po, yung mga communities po doon sa isang lugar nila, isang town sa Maasin. Okay. Yung pong halos 5 barangay doon involved na po sa projects namin on bamboo. And then meron din po kami sa DENR na tungkol naman po sa pag-i-establish ng nurseries for bamboo para po may pagkukuhanan tayo ng mga punla ng bamboo na itatanim sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Na ito po ay project on nursery and plantation establishment. Actually, mga 2 years na po yung nurseries namin na yon at saka mga plantation. Planted to Kawayan Tinik po yon and giant bamboo. And then, ito po ay sa lugar ng Subic, sa Bulacan, sa Nueva Ecija at saka po sa Pampanga. And then, yung sa Iloilo naman po, medyo concentrated po kami sa Maasin. And then, meron din po kaming partner sa Cagayan de Oro, sa Malaybalay, DEN. DENR po. Ito pong DENR, bali nagpa-partner din po sila with the private agencies like po yung ranch ni Pelaez, yung pong dyan sa mga stewards, sole stewards community, and then other communities na pwede nilang i-advocate ang pagtatanim ng bamboo. Opo. Okay, and aside from this, what about institutions and schools? Institutions and schools, we have the MMSU, ito po Mariano Marcos State University. We have the UPLB, University of the Philippines in Los Baños. And then we have also yung sa VSU, Visayas State University. And then sa Tarlac Agriculture, Tarlac College of Agriculture. Opa, Pampanga, Pisao, Philippine State Agriculture University. At marami pa din pong iba na pilit pa din po naming inaabot para po magtulong-tulong kami para sa pagpapaunlad ng R&D ng bamboo. Okay, and finally, Nympha,
is the DOST in full support of what you're doing and what's happening in Picard? Yes po, full support po sila sa amin. Meron din po kaming projects na pina-fund din po ng DOST aside from Picard. Although ang Picard po is under the DOST, meron din po kaming projects na pinondohan din po ng DOST kasi po nakikita din naman nila ang importansya ng bamboo. At sana po lalo pang mas maraming research and development projects na ma-develop kami para po matulungan naman namin yung ibang sector din ng ano. Kabayan, ang Kawayan sa Ilocos Region ay patuloy na pinalalago ng mga dalubhasa sa pangunguna ng Picard. Ito'y sa dahilang nagbibigay hanap buhay sa mga taga roon, sa mga magsasaka, mga negosyante at producer ng iba't ibang bagay na hango sa Kawayan. At ang isang institusyon na kabalikat ng Picard sa produksyon ng Kawayan ay ang Don Mariano Marcos State University na ating kaugnay din sa ating palatuntunan. Bahagi po ng ating talakayin sa araw na ito, kabayan, magpapatuloy pagkalipas lamang ng ilang paalala. The Filipino local flavor never ceases to amaze one's taste. It brings you home to the good old times. Kajeri's Farm Products, available at selected leading supermarkets and dealers. Kabayan, talagang hindi matatawaran ang bisang taglay ng Feed Pro. Pwede nating ipakain sa ating mga baboy na iwas sa maraming kemikal. Manipis ang taba, mabuti sa mga may edad na, lalo na sa mga bata. Si noon, pinahihinto yung kulungan namin. Pero nung nagpalit kami ng Feed Pro, wala nang pumupuntang nagpapahinto. Dahilan kung bakit lalong dumarami ang gumagamit ng Feed Pro. Sa Feed Pro, kabayan, makatitiya kayong lalaking malusog ang inyong mga alaga. Ang Feed Pro ay walang halong anumang kemikal, hormones at antibiotiko. Lahat ng sangkap ay tungo sa likas na pagpapalaki ng inyong alagang baboy. Likas din ang paraang gamit, PIGS, Profitable Innovative Growing System. Bawas gastos, bawas trabaho at halos walang masamang amoy. Kaya kabayan, pumaris na sa mga gumagamit ng Feed Pro. Lahat sila'y nasisiyahan. Mag-Feed Pro na, kabayan! Alam po ninyo, kabayan, dahilan sa biyayang bigay ng Kawayan sa mga nagtatanim nito at doon sa mga gumagamit ng nasabing puno sa produksyon ng iba't ibang mga pangangailangan sa kabuhayan. Nakaugnay ang mga tanggapang publiko at iyong mga institusyong makatutulong sa nasabing programa. Binibigyang alalay ng Picard. Ang ilan sa mga tumutulong na ahensya ay ang ILRDEC, Association of Partuat y Kawayan o APEC, at pamahalaang lokal ng Ilocos Norte. At ang nagpapatupad naman ay ang Don Mariano Marcos State University sa Batac, Ilocos Norte. Actually, ako po ay isang magtuturo dito sa MMSU. Okay. At the same time, hindi lang yun yung aking ginagawa, kundi okay, pupunta kami sa iba't ibang communities at nagkakaroon po kami ng mga iba't ibang proyekto na pinupursige ng Picard at saka yung mga ibang ahensya related sa bamboo. Okay. So, multi-function po ang aking ginagawa. Kasi patuloy kami na tumutulong sa mga iba't ibang komunidad dito sa Ilocos Norte para matulungan ang mga bamboo farmers natin dito sa Ilocos Norte. Na alam naman natin na ang Ilocos Norte, ang isa sa mga prime commodities ay ang bamboo. Okay. So natutulungan namin sila sa pamamagitan ng mga proyekto na aming ginagawa sa tulong ng mga iba't ibang ahensya, lalong-lalo na ng Picard. Okay. At hindi ba ito, you are a member of the teaching staff of MMSU? Yes po.
Okay. Wala bang conflict ito sa ginagawa mo bilang isang guro? Bilang isang guro po, Monday to Friday po ang aking pagtuturo. At the same time, meron din po kami mga bacon. At saka yung pagtutulong ko po sa mga komunidad, lalong-lalo na yung mga may mga kawayan, hindi lang po from 7 o'clock to 5 o'clock p.m. So, nag-extend din po ako ng time, even beyond 5 o'clock, para po matulungan natin itong mga may kawayanan dito po sa Ilocos Norte. Ang tawag nyo rito, no? E-bamboo? At ano ang gusto nyong i-impart sa mga farmer natin? Actually, yung mga project namin dito, since ako po ay isang bamboo production expert po ng MMSU, pupunta po kami sa iba't ibang mga komunidad para i-extend po yung mga teknolohiya namin sa bamboo, katulad ng bamboo production using one-node cutting technology. At the same time, meron din pong na-develop ang MMSU sa rehabilitation na kung saan ang mga bamboo stand or bamboo plantation ng mga bamboo farmers natin ay na-improve at napapaganda sa pamamagitan ng rehabilitation technology, which is ang tinatawag natin na pool per year technology. Alam mo, Charlie, nagugulat ako sa Pilipinas lang at saka sa buong mundo, no? Napakaraming iba't ibang uri ng mga kawayan. Sa atin yung kawayan tinik very popular, no? Sa China meron silang ano yung monopodial type of bamboo. Ano ang pinaka maganda at masasabi mo bang one of the best ay ang ating kawayang tinik? Yes, ang kawayang tinik po ang pinaka-best kasi sa alam niyo po... Siyempre Pilipinas eh, no? Opo, kasi dito sa Ilocos Norte, actually ito po yung pinakamarami na klase ng kawayan dito po sa Ilocos Norte. Okay. At yun po yung ginagamit namin po dito sa mga ikawayan products namin. So, yun po talaga yung pinakamaganda dito sa Ilocos Norte. Okay, no? Originally, Charlie, alam mo, ang kampanya ng ating alamin as early as the 70s, ano? Yung kawayan, gamitin natin aside from the fact na pwedeng gamitin sa ibang ano, sa ibang gawi, ano, sa ibang bagay, ay pang ano natin mga mountain matting natin para ika nga hindi mawala ng mga topsoil at hindi ma-denude ang ating forest, makatulong ito sa development, ano? Yes. Ito ba bahagi pa rin, party pa rin ng mga itinuturo ninyo sa mga farmer natin na huwag nating sisirain, susunugin ng kompleto ang ating mga kawayan? Opo. Kasi po sa amin po hindi lang po doon sa nagbibigay sa kanila ng livelihood or tsaka income later on, pero talagang tinututukan rin namin yung environmental benefits. Opo. Kasi po dito sa atin, alam naman natin na maraming bamboo at marami din tayong nakikitang mga bamboo stands, especially doon po sa mga bulbundukin or forest po. So dahil po ito ay nakakatulong sa pag-avoid or pag-prevent ng soil erosion dahil magaganda kasi ang root system ng kawayan. So ito po ay hindi lang nakakatulong sa mga kababayan natin o mga may kinawayanan, kundi ito po ay nakakatulong din sa environment o sa ating kapaligiran. So double po ang purpose po ng bamboo natin. Alam mo, binanggit ng Picard na nagdi-develop sila ng sistema, pero yung development at pagpaparami ng mga ano ng mga seedlings at mga pananim, syempre ipinapasa yan sa iba't ibang mga grupo, sa ibang mga sa mga farmer natin na pwedeng magtanim, ano? Tinuturuan kayo ng sistema ng pagpapalago at pagpaparami nito? Opo, yes sir. Actually, ang Picard naman ay palaging nandyan pag kailangan namin ng expertise nila. So, kumbaga, kung ano yung natutunan namin sa kanila at mga natutunan din namin dito sa universidad, talagang ito ay aming i-disseminate sa mga kababayan natin, lalong-lalo na doon sa mga komunidad na medyo malayo. Kasi yun ang purpose namin na since we are in the university, parang wala kasing silbi ang anumang teknolohiya na na-develop ng university pag hindi ito makita o malaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga andun sa mga komunidad natin. Ang natutunan ng ating alamin, yun sa pagtatanim, aside from the clumps na kinukuha na may ugat na, nakapagtatanim tayo, nakapagpapatubo, no? Naituro sa amin ng yumaong Domingo Alfonso noong mga panahon na yon na pinuputol yung mga nodes na may mga ano na may mga buko. Ito ba na ituturo natin sa ating mga farmer para ika nga matutunan lang pagpaparami kaagad? Opo, sir. Actually, lahat po tinuturo namin sa ating mga interesadong mga mamamayan, lalong-lalo na doon sa may mga bamboo.
Actually, ito yung ginagamit namin, yung one node cutting technology. Kasi sa isang calm, makakuha ka ng mga 15. Okay. 15 na calm or buko na pwede mong itanim. Hanggang saan ka pwedeng pumutol? Pwede po hanggang sa ibaba, hanggang po sa itaas. O, pwede po siyang magamit as planting material for bamboo propagules production. Pero pag pinutol natin ito, naku, magagalit yung ibang mga farmer natin. Mawawala yung labong, di ba? Kaparte kasi ng production nila yan. Sa one-node cutting technology naman kasi, sir, pinipili lang po kung ilang taon yung dapat putulin. So, hindi dapat nag-exceed siya ng 3 years old. Okay. 1 to 2 years old lang po. So, wala pong problema yung pagtubo ng labong kasi meron pa naman yung mga older cow. Is this part of the, sabihin na natin, colloquium ng eskwelahan para ikang matutunan ito ng mga bata? Yes po. Parte po ito kasi hindi lang po dito sa university. Marami pong pupunta na ibang universities din pag may mga field trip. So, interesado din sila sa mga project natin dito sa university katulad ng bamboo. So, pag andito sila, talagang tinetrain namin din sila at binibigyan ng information about sa bamboo production. Kabayan, dahilan sa malaking tulong na naibibigay ng produksyon ng kawayan sa Region 1, nagtatag ang DIMSU ng ugnayan sa mga samahan ng mga magsasaka sa iba't ibang bayan sa Ilocos Norte upang mapalago ang pagtatanim ng kawayan. Bukod sa pagtatanim, ang iba pang proyekto ng MMSU ay ang produksyon ng mga pananim na kawayan, produksyon ng e-kawayan products, at mga makinaryang gamit, kawayan charcoal briquettes at biocharcoal para sa paglalagay sa ayos ng lupang nasa kanilang kapaligiran. Kawayan Kabayan, isang uri ng halamang bigay sa atin ang ating lumikha, nagbibigay ng kaunlaran sa kabuhayan ng isang bansa, katulong sa produksyon ng pagkain, ng hanap buhay at negosyo, at paglalagay sa ayos ng ating kapaligiran. Lalong nagkaroon ng kahalagahan sa ating buhay dahilan sa pinagsanib na pagtutulungan ng mga magsasaka at iba't ibang mga samahang pribado at institusyong bahagi ng pamahalaan sa pangunguna ng mga tanggapang tulad ng PCARD, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Research and Development. Ang lahat ng ito, kabayan, mula sa palatuntunan, ating alamin.